back again and again. And for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-edit yung video ko sa vlog din. Yun, mag-i-start na po tayo. So yun guys, andito na tayo sa KineMaster at kailangan i-create nyo mo. Then yung 16.9, pindutin natin. At may nakikita kayong next sa taas, pipindutin natin yung next doon. So yun. So guys, ano ko lang to, parang tips ko lang sa inyo kung paano gawin. Tapos maghahanap ka lang ng videos or photos na gusto mong ilagay doon. Yun, naghahanap na nga ako ng photos at wala akong mahanap na photos. Kaya pupunta tayo dun sa mga videos or yung mga binibigay ng KineMaster na mga ads mo sa pwedeng paggawa ng video. So, yun na nga. Pupunta tayo sa may videos. Then, yan guys. Yan yung gagawin kong example. Lalagay na natin yung 4 na yan. Nasa inyo yun guys ha, kung anong gusto yung ilagay. Picture ba o videos. So, yun, umpisa natin first. Lalagyan natin siya ng nasa iyo kung lalagyan natin agad ng picture or what. Pero, nilagay ko muna doon yung intro. Guys, kasi kailangan talaga yung intro. Once na edit or vlog siya. So, yan. Yan. Lalagyan natin siya ng pwede rin siyang i-record guys. So, yun, ang ginawa ko naman is lalagyan natin ng effect or what. Pero kasi guys, blurred yung effect na yan, kaya hindi ko na siya nilagyan. And, pipili tayo sa layer ulit. And, punta ka sa text, kung anong gusto mong ilagay dun. Pwede mo siyang, basta i-type mo lang kung anong gusto mong ilagay. Pero, wag guys yung madami kasi, parang ang pangit tignan pag madami yung nailagay mo. So, yan, hello mga kumaring Chen. Lagay natin. So, yan guys, pasensya na kasi nag-aano yung keyboard ko dito. So, yan. I-done natin sa taas. Kung may nakita kayong check dun guys. Pwede nyo rin siyang ilagay sa overall animation, in animation guys, tsaka out animation. Yan. Mamimili kayo. So, yun, ang inuna ko muna is yung mga color nung font. Yan. Color red yung pinili ko guys. Then, i-open natin yung glow niya para mas mapansin siya na open natin yung glow. Yan. And, finul ko siya guys. Finul ko yung spread niya. Tapos, play natin. Yan. Diba? Ang ganda. Tapos, pwede rin siyang overall animation. May blink slow. Tsaka may flicker. Jitter, fountain. Hindi masyadong mababasa. Floating pwede din siya sa mga drifting, squishing, tsaka rain. Counterclockwise, tsaka clockwise. So, ang pinili natin doon guys is yung blink slow. Yan.
Yan guys, then maglalagay tayo ng picture. Kung anong gusto mong ilagay kong picture ba. Kung dyan guys, pag sa video, dyan mo din siya ilalagay dun sa bandang taas niya. Huwag mong ida-direct na ilagay sa feature. Pictures na napili ko. Yan yung picture ko guys. Yan, kailangan nasa center siya. And trinay ko mag chroma key, pero ang pangit pala pag nilalagay yung chroma key guys. Kaya wag kayo nagko-chroma key. Yan. Pwede mo pa siyang i-just palakihin. So, ni-start ko siya ulit guys para makita kung pulido ba siya or what. So, pwede mo siya lagyan ng music. Ang nilagay ko dun is yung Beautiful Day, Secret Garden, Talk to Me. So, sa Beautiful Day tayo guys. Janet sa pagsabi ng content na to. And I hope na tulungan kita sa paggawa ng mga videos mo. Yan. So, maglalagay tayo ulit ng thank you for watching. So, yan guys. Lalagay natin thank you for supporting. Thank you for supporting. So, yan guys. I-check natin sa taas para malagay siya dun. And lalagyan natin siya ng emoji na heart. So guys, kung ano pang gusto nyong ipagawang content sa akin, mag-comment lang kayo para gagawin ko. And yun. So yung font niya, pinuntan ko yung font niya, kaya ganyan naging ano. Then, papalitan natin ulit yung color para bumagay dun sa may, ano niya, photos niya. So, may glow siya ulit guys. Kailangan, once na ano, kapag parang dark yung sa background, ay, light yung sa background mo, mag-dark ka ng ano, ng spread or yung sa may ano niya, yan, para mahahalata. Yun, spread mo siya guys. Yan. Tapos kung gusto niyo guys, may size din naman dito kung anong gusto niyo yung size. Yan, pwede niyo siyang i-adjust.